Let's go. Ayun na oh. Palit, Paramit. Yan. So yun mga ka, let's go. Ayan yung mga tropa natin. So ulit na ulit sila. G. Kasi pinalitan natin ng Paramit na Saranggola. Yung putisda, kulay itim dati, ganyan na yung style. Tapos yung pit heart natin, ganyan na rin yung style. Naging green yung kulay black. Ayan, kasi nasira yung ating ating pabalat kasi bumagyo. Tsaka medyo gapo na. Sobrang marupok na yung ating pabalat. So ayan yung mga tropa natin. Ayan guys, pit heart, yung Saranggola na isa, tsaka yung puwit isda. Ayan yung mga guryon natin guys. Yan na yung simula ng ating pagtatry. Inalagyan nila ng ng parisukat para matesting na natin ulit kung same lang yung lipad niya o hindi siya magbabago. Ayan o. So yun yung sumba natin, hawak-hawak na. So mag-aantay na lang tayo kasi sila yung mga G na G, tsaka mag-videographer muna tayo guys. So before tayo mag-start guys, please support our team Kapalipad. Ito ilalagay ko na sa screen kasi padami na tayo ng padami. So ilalabas ko na dyan, and sana panoorin nyo yung mga channel nila at saka yung mga vlog nila mga let's go. Thank you. Ayan na. A few moments later. Guys, yun yung tropa. Titinda tayo ng Saranggola. Mga let's go. Yay! So na oh. Palit, Paramit. Wow. Ating putis ng black naging red and yellow. Ayan. So titimplahin natin ng panibago. Ayusin natin yung kondisyon ng Saranggola kung hindi nagbago. So susubukan natin. Yung mga tropa, sila yung maghihinete. Sobrang lakas ng hangin niya mga ka-let's go. Mahirap to. So sana naman maganda yung pagkakalipad niya. Let's go. Oh, yan na. 3, 2, 1, go! Gago! Oh no! Ayos! Ayan na guys. Salaw. Yan. Parang gagawin niyan pare. Ginagawa mo. Butas agad. Butas. Yan. Oh no. No. Parang gagawin natin yan. Taas ba? Basta. A few moments later. Oh my God! Wow! Yo no. Ano? Diretsoy na! Guys, ito yung huling video ko dun sa Saranggola natin bago naputol at nakalagot yung Saranggola natin. Tapos bago umulan, ayan yung nakuha kong footage ng video natin sa paggagawa ng vlog natin. So
expect the unexpected. Nawala yung saranggola natin, guys. A few moments later. Kawawa, guys. Nalagot yung ating saranggola. Kakahupa lang ng ulan eh. Ano, tingnan niya, basa pa yung bubong. Oh. Wow! Ginagawa mo. Oh no. Nani? Ano lang yung natira sa ating kalahating kilo. Oh no. Opo, nakalagot. Yan guys, kakapalit lang natin nung paramit nun. Wala, hindi natin na-vlog ng maganda. Mamaya mag-ano ko sa inyo. So, konti lang yung na-video ko.